Bossy, good morning! Yun. Ano dala natin dyan, boss? Alipat ko din yung pinakitang video. Si Bossy ngayon yung sikat na gumagawa ng typewriter sa Quiapo. Na-feature na yan kung saan-saan sa mga news. Tayo yung nagre-restore ng mga pyesa ng typewriter ni Bossy. Yan. Mga gano'ng katagal na to, boss? Yung, Gano'ng katanda na itong mga to? ito ano lang to eh, 70s lang. Ano lang to? 1970s. Medyo modern na to. Medyo modern na. Pero ano yung ginawa natin na nakaraan? 50s yun eh. 1950s. Yun. So ano mga kulay nito, boss? Yan. 1. Ito dito makakasama yan. Okay. Wala ito. Ayan. So, re-restore natin lahat ito. 1, 2, Palitan ko. 3, 4. 1970s. So, mga yan. Ito all black lang to eh. All black lang. Oo. All black. Tapos ito. Mga special color. Okay. Sige. Check natin. Stricto metal, sandblast. Tapos pakita natin mamaya paano yung finish niya. Pinagsabay-sabay flat na yan. Pinagsabay-sabay na ni boss. Boss, kapag may magpapagawa sa inyo ng typewriter, address, boss. 1665 Comandante Street, Quiapo, Manila. Yun. Ano pangalan ni bossing? Gerald Cha. Yun, chat nyo lang sa akin. Kung-post yung Facebook profile yan, yung masusunod yung writer. Ito yung trademark na alam. Sige boss, kami na bahala dyan. So ayun mga classmate, tapos na yung project natin kay Boss Gerald. Ito na siya. Actually, originally ang color nito ay metallic bronze, kaso nung nakita nung client na nakita niya tong original na color na to for his other client dun sa isang typewriter niya, naisipan na niya na gawin na ring velvet green yung color. So ito yung finish niya. Ayan, kasangkas po lahat. Ito yung finish. Ayun, so ready to pack na, bibigyan na natin kay Boss Gerald. Maraming salamat po. The powder coat guys po ulit, located at 2164 P. Margal Street, Sampaloc, Manila. Thank you classmates, see you sa mga susunod nating video.